kami guys. Pumunta na namin guys. Kung paano guys. Ito po ang forma ng likumo, yung kinakalot kanina. Tingnan mo, dalawang kamay. Ay, dalawang daliri pala to. Ang laki. First guys, saan mo guys? Ganito guys, oh. Kita ko sa inyo guys. Dapat mag-ingat talaga kayo guys. Huwag kayo ano guys, pagkumpiyansa dito guys. Ito guys. Ito na yun guys. Okay, guys. Patay na yan. Pag ganito na guys, patay na to guys. Dito gagalaw guys, dito guys oh. Ingat pa rin kayo guys, kasi masisipin na rin kayo guys. Ang lakas ito guys. Ang lakas guys. Matuwang ba? Guys, dapat makakakayo guys. I-describe kung saan ang kunan. Masarap to, masarap. Masarap. Guys, Masarap ito, guys. masipit. Ito guys, pag ginagalaw mo to guys. Yan guys, sipilin nyo yan guys. Tingnan nyo guys. Yan guys. Dahil guys, para maano nyo ito rito guys. Yan guys oh. Yan guys oh. Yan guys oh. Oh, ano yun? Ano yung Fountain. yung ano yun guys guys. Ihi. Oh, ihi guys. Ayang kalabasan ng ihi guys. Nandun guys. Ito guys oh. Open na guys. Ito ay itong laman guys. Ito kasi ito ang isasago natin sa akin guys. Butong guys. Butong ang ating kan. Pero di pa kami nakakuha ng butong guys. Kaya guys, napakita ko sa inyo guys. Paano guys? Ganito na guys. Ingat pa rin kayo guys kasi ito guys ay buhay pa rin buhay. Buhay lang dito guys oh. Magalaw pa rin guys. Kahit wala ng ulo guys. Muna na yung tigil na lang guys oh. Kasi guys, pag dapat hinuin natin ng maayos kasi maraming putik. Naninipit siya guys. Dapat binibrasan ito ng toothbrush. Ito po guys. Ito pong toothbrush ay toothbrush si Jandel at toothbrush ni ate. Oh, ito pa ginagamit namin. Guys, ito pala ang pinakamalaking kuha namin guys. Guys, pinakamalaki guys. Oh. Ito guys, ito ang pinakasilap sa amin guys. Pinaka-maiksi. Tingnan lang na i-update lang. Update namin kayo mamaya guys. Kung makita mo na ito. Ito pala guys, lahat ng nakuha namin guys. Putong ang ano natin guys. Isasago natin dyan. Ito guys, namabali guys. At putong nga guys. Ito eh. Wala pang puto guys. Guys, babalik lang kami. I-update lang namin kayo kung paano lulutuin. Ito guys, butong. Yan ang butong. Tapos, kinukuskus. Yan. Tapos, yan ang ihahalo lahat guys. Wait nyo na lang guys. Tapos, pinalabas muna namin yung gagang. Yan, kita nyo yung mga ano guys. Yan ang ihalo lahat. Tapos guys, yun. Yung sa ulo guys, yung mga laman, ilalagay dyan. Ihalo yan lahat. Lahat yung may laman sa ulo. Ihalo dyan lahat. At tapos, mimix yan guys. Tignan nyo lang mamaya. At ito guys, yan ay ihalo rin dyan. Bombay. Tawag dyan guys, Bombay. Yan, nihalo dyan guys. Pagkatapos guys, yan ay sibuyas dahunan.
Halo dyan. Yan. Katapos, ano yan guys? Bravo. Ganun pa rin. Ihahalo din guys. Yan. Nahalo at yan ay luya. At halo rin. Yan. Nahalo. Yan ay atsal. Maliit lang yan guys. Isa lang. Na ganun pa din. At hinahalo din. Right. Yan. Yan ay paminta liso. Pinupokpok siya guys. At ihahalo din. Yan. Guys, tapos na guys. Ito para sa lahat guys. At ito guys, nahaluan siya ng asin. Magic. Magic sarap yun guys. Nahalo dyan. Katapos yan ay Ajinomoto. Yan guys, nahalo na siya guys. Minimix na siya guys. Mix, mix, mix. Guys, ayun guys. Naiba yung kulay guys. Halo. At yung ulo guys, na walang laman. Diyan, nilalagay yung mga hinalo lahat. Yung butong. Yan. Lagay dyan. Lahat guys, ulo. At yun guys, papapas forward ko na lang. Yun guys, tapos na guys. At yan ay tawag yan guys, suman. Nalagay sa dyan. Wala sa suman guys. Nalagay. Yan. At yun guys, fast forward ko na lang. Yun guys, tapos na. At yung natitira guys, yung natitira nilagay dyan. At pagkatapos butong yan guys, butong sabaw ng butong yan, hinalo dyan. Sabaw ng butong guys, yan tanglad yan, nilalagyan siya ng sabaw ng butong. At yun guys, babalikan ko kayo mamaya guys. A few moments later. So ito na siya guys, malapit na maluluto guys. Hintayin lang natin ng konti. At ito guys, nahain na namin guys. Ito na siya guys. Yan. Yan siya guys. Yan guys, nahain na namin guys. Yan. Yan ang suman guys. Yan. Tapos na siya. Luto na siya. At yun. At ito na siya guys. Sarap nito guys. Ito, Chef Dongmark. At yun guys, update ko na lang kayo mamaya. Bye! 6.5 hours later. So guys, mga awan na may karon guys. Kamta tayo guys, mati lang guys. So, shout out pala sa cameraman namin na si
January Taytay. Tak merubuhi na nga. Amik kayo na sedan guys oh. Patunga ang dako. Ilang sedan guys. Kanang mga damang nga dagko. Yan duko guys. Yan ang natin na guys. Isa lang guys kay. Ayun. Pinigil. Ate ano sipit na niya. Kuwaan may Alexis yaw. Puwara. Gikaw na ba ni mo ang sipit? Ay, nagtuka na. Ate ako may silang bermintin niya. Ako na kay director. Ikaw kay director ka ni. Oo. Ito ang aming niluluto na alikumo. Ito po ang aming kinukutkot kanina. Ito po Katintinago, samahan nyo po kami pag kakain dito. Kasi hindi po kami nakatanghalian. Kasi nagsasain pa kami ng Kanin. rice. Kasi marami pa kaming ginagawa eh. So, let's go! Let's go guys. Tintinago, sabayan nyo po kami. Kakauno ng isa oh. Kainin namin. Erga! Kainin na po kami. Guys. Dira. Dapat patubang sumira magkaong Pila tong sip. Sip. Sip na tayo. Shoutout sa nagluto sa likumo, Dong Mark. Shoutout sa nag-sponsor sa bukas. Masten Merto and Edwin Gabidog. Hindi namin kayo malilimutan. Maraming salamat. Thank you. Namay ba? Sabi. Namay basta lisod ba? Pagkatapos po ito namin kumain, maliligo po kami dito sa Basakan. Okay. Alas 10 po ito si Alexis, ay si Taguyok. Siya mauna maliligo. At ito po, nakasama na po namin si Bindoy kasi naulian na po siya sa kanyang lanat. Dapat guys, dukdukin ito guys. Matigas to guys eh. Huwag sa ulo. Boleh. Namay mo mukbang sa istorya. Ito guys oh. Kita nyo guys. Iboy ba na ini ba? Malaki ito guys. Ano nalagay mo? Kain lang kain. Ubig. Kuyong kasa. Lakas kumain ni Bindoy guys oh. Talaga po. Sarap guys. Sarap yung hindi ka tumutulong sa kanila, ikaw lang yung kumakain. Ito na yun, ba lang. Sarap talaga kahit wala akong ambag-ambag. Ambag. Walang ambag. Kain lang po. Ito guys. Ang sarap. Ang sarap pala kapag nasa probinsya kayo nakatira. Kasi ganito ang ginagawa namin. Hindi ito marilit mga rich kid. Oh, just it. Sarap. Ito po si Bortoloy ay walang tungol. Walang tungol. Oh? Kahit chill ng alikumo, kinakain rin na pil. Ito guys oh. Kita nyo ito guys. Yan ang unod guys. Ano siya guys. Tama rin na magdaway guys. Sorry guys. Wala na dito. Ito rin nagkagawa. Cara rin. Na, tanawa lagi. Ay, Team Tinago, kung nabusog kayo sa panananaw, panonood, paki-subscribe o
pati like na rin sa among video. O comment lang kung unsa inyong Comment sa gusto mo pa shoutout guys. Busog na ako. Sir Binday, pasapot yun. Pa-subscribe. Nabusog na ako kahit wala ambag. Shout out sa inyo guys. Comment lang kung anong kainin namin. Salamat sa panonood guys. Subscribe na lang kayo. And paki-like sa page namin sa Facebook. Oy, parang ginupa na kanon guys. si kapal ng mukha ng tira. Kapal ng mukha mo! Misi ka ta? Sige mo na. Pailin-ilinan eh. Kahapon guys, nilalagnat ako. Kaya hindi nakasama. Ayan guys. Mga 2 days na hindi ako nakasama sa kanilang vlog. Naroonan. Kaya ayun guys. Ngayon murag na medyo nauli-ulian na yun. Baka bukas pwede na ako maligo na. Kaya kagabi natuuban kasi ako. Magambak ka ng mga videoan ba? So guys, busog na ako guys. Wala mga bildolis. Wala.